So guys, tutang po gini kay harap pure gold ning arayat. Ken tala kainip na po ni nga bemi layang agawa. May nagkatsa po biglaan. So ini, lumipot tamo kay ning arayat. Pakit miya kaya kayo ing kong dadong dam and ang poitang mini Batanes. See you guys. Ciao. Lonely. Yan kapali, lilibot siya. Kay kanta, Vietnam Trail. Ha! So ito po, may balo ko no karninin puntalan mi ngayon ni. Nya mantong kaming pwede ming malapit na i-search. Vietnam. So, Vietnam Trail. Punta po ano Vietnam. Sabi ako nandin, mini Batanes. Papunta kami ka rin. Since taga-riot kami, isipan ming munto, bakit minaring kaya kayo? So, yeah. Walang plano-plano. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, How about I get another drink, baby, Okay, I get it. You got fire burning, right there in your eyes. So when you got Okay, alata mo pa po kayong pupunta ng tamo, pero next stopover kami mo. Kasi nang kasanting nga kita. Di pa mo karing arayat siya mo ini. Oh, right ya, kasi yan yung bundok. Ay, nung bisa kayo rin pang tumambay ken. Atin din kain. Atin piluklukan banda ken eh. Yan, nung pwede kayong magpaluklok-luklok sa guli. Habang Albania po yung view ngayon. Yeah. That's nice. Okay, back to the road. Kung tatana talaga kanini, nung pwera na, atin tanga dala ng masanting. when you got At bala mo, wala ka makalob. Hindi sana yung sunga. Sunga akong loud eh. Ooh, nice bato-bato mga sir. Nice bato-bato. Lukso. Baka mapilit. Lukso. Kaya magpainaw. So, ay ni po siguro ita. Ang papabanda ka rin. Atin pa po banda ka ito. Karakal bato. So, ay ni po mismo yung dalan. Ayun po. Pata pumunta kayo yan eh. Kaya kayo talaga malili. Ha! At saka nung po nga pansin nyo, adwa kami mo ngayon eh. Adwa kami mo ngayon eh. Yarol po ano. Atin lang kahit kayong iglesia. So, ito. Kami mo nga adwan Genesis ngayon eh. this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could. Kaya tatamo po ba't nandin? Ngayon eh. Nakaiwan na libutad. And banik kami pa. Aliwa pa yung I toktok. don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, Okay. Basta mo pas bayo. Let's go! Huwag mong tatamo kayang bandaran. Babatam. you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try.
kapagal. So kapagal na pula lang kami, may gumpi sa amin ka rin. Kay nag-track bagya, menik kami ka rin. Kay binaba kami papunta kayo. So kapagal. Pero mas natin nga po yung lugar, dakal salamat kaya mag-suggest Kenny. Lagyan ko na yung yung screen. Thank you so much. Okay, so Bukata na po. Next destination tayo na kanini is Kong Dadong Dam. Makabukulat na yaman pa si Bayo. Dati makasaray ang dalan, uling natin na pong gagawan dalan ka rin. Pero ngayon makabukulat na. So, let's go! My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby. Okay, I get it. You got fire running right there in your eyes. Oh yeah. Shoota na po Kong Dadong Dam. Kong Dadong Dam. Ba't last na kong dadong? Bumalik kung nini Kong Dadong. Punta tayo naman kanyang kentete. Ilan tayo? Ayun dati ko ka rin tayo picture oh. Wah. Ne. Yung ano karakal din kaya. Mo ito. Fishnets naman. Bali rin nga saan kanyan, lulok sulakin. Nya makarap lang dito mga ragulasan. Hindi na ibat dito. Dahil nga saan sumalat mo ka budin. Mapag-ini, ating pag nilokso ka, ating salo kaya ka. Are na dito ang lulokso, makalakaragol. Sir, lalo po kayo din eh, lalo na pong asan din. Ha? Lalo na pong asan din. Arpa. Lalo po, Arpa sa common. arpa yung ano yun, ita, common. Ito po din namin ita. So ini kanyan, Pakandaba. Ne. Pakandaba. Kaya ini yan ni pong Dakal Water Lily. Karin niya po banda yung San Mateo, Arayat. Bandaya pa po ka rin. Nya po ito pong kay matas yung ilog. Lulbog ko rin po banda ka rin eh. Aha. So, watchunta na po kayo ng other side na ning tete, na ning dam. So, dito po. Karenta mo ibat nandun. So, ini po kanya, pag binaba ko po kayo ni, ating po dalan papunta kayong Cambo. Kenny, ating shortcut. Kenny kaya po lalabas dati. Ing meto nga masan burida rin tao Kenny. Niya punta-punta lo. Uling ning view. At saka na po nga presko. Tsaka lang niya po. Ano pong kalapit kayong bundok. Bata mag-picture la, imposible nga la yung kaya ngayon, yung frame mo yan. So cliche. I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty. So ito po may-ari na po yung libot namong Elingaldo ngayon ni. Dahil po salamat pa si Bahay kayong Pamanalbe. Biglaan niya po yung libot ay ni kaya kaya kami mo pong durk-durk yung Arayat. And by the way, taga-Arayat kami rin po niya. O ito, agyuming magbiglaan mga antini Kenny. So ito, dakal pong ulit salamat ka rin nag-suggest Kenny. Shoutout kang Arjel Messina. Pagbalikan na kami kayo ng Delta, sabi na next vlog ay iabem yung ano. So, ayun yun, kita mo daw so. And medyo kapaling luluklukan me. So, thank you for watching! My glass is empty, glass empty. How about